Kumusta na po kayo lahat, mga kakabsat, mga bulsay? Sensya na po, medyo na-delay yung live natin ngayong gabi kasi dumaan muna ako kay Kapsat Pinoy, kay Kapsat Aaron Peña. Katatapos lang ng live niya. Actually, hindi pa nga tapos eh. Nagpaalam na ako. Sabi ko, magla-live ako, Kapsat. Birthday ni Apo. Birthday ni Apo Lakay ngayon. Di pwede ako hindi mag-live, diba? Happy birthday, Apo Lakay. Apo Makoy in heaven. Alam ko, masaya ka dyan sa ano ngayon, sa heaven. Nasa heaven ka na. Ako Makoy. Happy birthday po sa inyo. Live lang tayo ngayong birthday ni Ako Makoy. Mga OFWs po dyan, immigrants, yung mga nasa ibang bansa po dyan. What time na ba? Yung pag nabigat tita, kung sa yan, mami and dad mo, kay lola mo, kay Manang Jenny, sa inyo lahat dyan sa California, yung pag nabigat. Happy birthday sa ating mahal na Apo Makoy. Apo Lakay in heaven, diba? Birthday niya ngayon eh. Birthday, sabi nga ni Old School Pinoy, birthday ni, sabi ni Madam Aimee, hindi lang birthday ngayon ni Apo Makoy, actually birthday natin lahat ng mga Marcos loyalists na naniniwala sa mga pamilya Marcos. Yan. Na sumusuporta up to now sa pamilya Marcos. Happy birthday ulit, Apo Makoy in heaven. Ingat at God bless you dyan ha. Kung sa yan yan. Sa iyo, sa family mo. Kay Manang Jenny. God bless you always dyan sa Amerika. Dyan sa California. Ingat na sa drive mode mo palagi. Kung sa yan yan. Birthday niya po natin ngayon. Mag-offer tayo ng at least dasal para sa kanya sa birthday niya, di ba? Yung Kapsat Eve dyan sa Connecticut, yung pag nabigat din sa inyo dyan, Kapsat Eve, ingat at God bless din sa inyo dyan sa Connecticut, Kapsat Eve. Yung mga nandiyan po sa Japan, Mami Japinay, Mami Jo, Mami Elicato, Kapsat Maldita, Kapsat Kapsat Maribig. Musta po kayo dyan sa Japan? Ingat at God bless po always. Yung mga taga Taiwan po dyan, Kapsat Geraldine, yung magnarabirin sa inyo dyan sa Taiwan, ingat at God bless din sa inyo always dyan sa Taiwan. Mga taga Hong Kong po dyan, Kapsat Wena, Kapsat Toy Kiki, Mami Saktis Pipe lang, yung magnarabirin po sa inyo dyan sa Hong Kong. Mga taga Ireland po dyan, Kapsat Diana, yung pagdamaling sa inyo dyan sa Ireland. Yan. Ingat at God bless din sa inyo dyan sa may Ireland, Kapsat ha. Yan. Yung mga taga Sweden po dyan, yung mga taga Sweden po dyan, Kapsat Charmy, yan. Manakadel, yung pag na malimtim po sa inyo dyan sa Sweden. Ingat at God bless po sa inyo always din sa Sweden. Yung mga taga Middle East po dyan, Pamangkin Joji, Kapsat Froilan, Kapsat B, Kapsat Baby Love, yan. Kapsat Maylindi. Yung pag nani sa inyo dyan, yung pag na malim, ingat at God bless sa inyo always dyan sa may Middle East. Birthday ngayon ni Apo Makoy natin. Tinin nyo ang regular working day lang, di ba? Regular working day lang, hindi dineclare ni Apo BBM na na holiday itong araw na to. Holiday lang sa Ilocos Norte lang, pero sa buong Pilipinas hindi, working holiday o working day. Hindi niya ginawang holiday, di ba? Ang irony niyan,
holiday yung kay Ninoy Aquino, di ba? Working day yung kay regular working day yung kay Apo Lakay, di ba? Ano kaya ano nun? Pero okay lang eh, di ba? Dapat din talaga sineselebrate yung ano ni Ninoy Aquino. Gawa na tayo ng batas, dapat talaga ano. Hindi hero yan. Hindi hero yan si patay si Ninoy Aquino. Salot yan. Salot yan sa Pilipinas. Kaya nagka-leche-leche itong Pilipinas. Naimbag na malim. O manong. Imbag na malim. Kapsat ano, Diana. Imbag na malim. Imbag na malim ita. Happy birthday kay Apo BBM natin. Ay, kay Apo Lakay natin. Birthday ni Apo Lakay ngayon eh. Oh. Man, birthday niya karon tapos after 2 days yata magkasunod lang sila ni ano, ni Apo BBM eh. Magkasunod lang sila ni Apo BBM eh. Next yata si Apo BBM na. Oh. Kanina, yung mga vlogger na iba pumunta doon sa libingan ng mga bayan. Yung mga member ng PBE, Philippine Vloggers Elite. Nandun sila kanina sa may ano, sa may libingan ng mga bayan. Nandun mismo sa puntod niya ako lakay sila kanina. Ibang vlogger ha. Yung member ng mag-PBE. Hindi naman ako member ng PBE. Wala akong grupo. Awante grupo ko gamin solo flight. So, hindi naman ako grupo dun. Yung mga ano lang yun, mga grupo lang ng mga Philippine ano, vloggers elite. Ako hindi naman. Solo flight lang si Kuya Makmak mo. Wala akong grupo. Okay lang, basta sumusuporta ko kaya ako BBM, kaya ako lang kay Marcos loyalist ako. TDS ako. Okay na yun. Mahirap din kasi may grupo-grupo, di ba? Ayaw ko ng gulo. Saka solo flight lang. Okay lang. Kaya kong depensahan si Apo. Kaya ko pag depensa ang pamilya Marcos at pamilya Duterte na ako lang. Okay lang naman. Mahirap din kasi yung grupo-grupo. Okay lang. Actually talaga yung marami nagre-recruit sa akin. Ayaw ko. Kasi mga base dito sa Maynila, yung mga yan eh. Base dito sa Manila eh. Ako, madalas ako sa Baguio, di ba? Wala rin. Magiging inactive din ako dyan. Hindi rin ako magiging active dyan. Eh, masaya na talaga ako na solo flight lang. Okay lang. Basta didepensahan ko presidente ko. Didepensahan ko si Inday Sara, di ba? Okay na yan. Yan, kala Ma'am Ani Sipcon. Yun ba ba? Ay, kala ano pala muna. Kala Kuya Ben. Yan kay Kuya Maestro Paul TV dyan sa Baguio. Ibang narabii po sa inyo dyan. Ingat at God bless din po sa inyo dyan sa Baguio lagi. Kuya Ben, Kuya Maestro Paul. Yan, kala Ma'am Ani Sipcon, kay Ma'am Cecil, kay Ma'am Yins, kay Ma'am Dian, kay Ma'am Cristel, kay Ma'am Nobby. Ibang narabii rin po sa inyo. Yan, kay Mami Chona, ingat at God bless po lagi, Mami Chona. Kay Mami Lita, dyan po sa Canada. Imbang nabigat po sa inyo dyan sa Canada. Mami Lita, ingat sa God bless din po lagi. Yan, kay Mami Malu, kay Mami Alisa, kay Mami Merl, kay Ma'am Mary, Mami Mary, Australiano. Ibang narabi rin po. Yan, kala sino ba? Kaya Boss Lander, yung boss, yung pabigis itong kalimutan ko na eh. Yan, kala Kuya Sherbal, Kuya Ka-Hangout, Kuya Rizal, Kuya Johan Chin, Kuya Lintoy, Kuya Edwin, Kuya Pinoy Vlogger, Kuya Warren,
Kapsat Daddy T, Kapsat Robert, dami kasi. Kapsat Kapsat Cardoons, Kapsat Rex, ano ba? Dami pa eh. Kapsat Rex, Kapsat Pans, Kapsat Kabukid, Kapsat Ruby Rose, Kapsat Aaron Peña, Old School Pinoy, Kapsat Kalsada, sa lahat na ng Manila Bay Vloggers, basta kayo, Kapsat, ingat at God bless din sa inyo. Masaya tayo nila yan, masaya tayo lahat. At birthday ngayon ni Apo Lakay, Apo Makoy. At least, hindi nang gulo yung mga antay-antay, di ba? Kakapagtaka nga siya, tahimik sila ngayon. Hindi man lang nag-rally. Hindi man lang nag-rally yung mga koloko yan. Siguro walang budget. Hindi siguro nabigyan ng budget din sila Renato Reyes. Yung mga nagra-rally-rally dyan na against sa pamilya Marcos. Tahimik sila maghapon ngayon. Mukhang hindi kayo naampunan ngayon. Ha? Okay Manong. Ito'y nakpay lang nung break time. Madamdama Manong magsubli na kunwan. When kapsat na yan, namok ni. Pahinga lang. Break time nyo eh. Break time naman, di ba? Okay lang. Nalate nga ako mag-live ngayon kasi si Kapsat Aaron Peña, si Old School Pinoy, nag-live din. Support tayo doon eh. Support tayo doon kasi talagang ano yun. Sila talaga pumunta doon sa ano kanina ni Apo Makoy doon sa libingan ng mga bayani. Diba? Ngayon ko lang pala talaga nalaman. May iba pala mga nagpapanggap na BBM vlogger. Nagpapanggap sila na BBM vlogger ha. Pero galit din sila kay Madam Madam Amy Marcos. Hindi ko nga maintindihan kung ano ba talaga takbo na utak ng mga to. Diba? Ano ba talaga ang galawan nyo? Diba? Yung mga nagpapanggap dyan ng ibang BBM vlogger. Diba? Mga ano kayo, mga sampay bakod kayo. Hindi kayo genuine na Marcos loyalist. Diba? Ba't kayo magagalit kay Madam sa may Madam Amy? Siyempre, may sarili siyang inaano niya rin, inaalalayan niya rin yung ano niya. Inaalalayan niya yung kapatid niya. Younger brother niya yun. Siyempre, kailangan niyang alalayan. Feeling niyo nakikialam. May epal. May epal daw si Madam Amy. Kaya ayaw nila sa kanya. Diba? Ayaw nila sa kanya. Ayaw din namin sa inyo. Maglayasan kayo dyan. Kayo mga nagpapanggap. Kayo nagpapanggap na BBM vloggers, pero galit kay Inday Sara, galit kay Madam Amy, maghubad na kayo na makulay. Malis na kayo dyan. Huwag niyong gagamitin pangalan Apo BBM dahil lang sa mga views niyo, subscribers niyo. Yun yata galawan niyo, yun yata discarding niyo, di ba? Ginagamit niyo ang pangalan ng Pangulo para yung subscribers niyo tumaas. May sariling vested interest kayo. Hindi kayo talagang true-blooded na Marcos loyalist. Diba? Yun, si Old School Pinoy, si Idol, inamin niya, PDS siya. Pero, nire-respeto niya, pamilya Marcos. Nire-respeto niya yung unity. Kayo naman, yun yung wasakin ng unity. Panay banat kayo kay Inday Sara. Ngayon, kalaban niyo na si Madam Amy. Diba? Ano ba talaga kayo? Hindi maghubad na lang kayo, mag-Lenny na lang kayo. Sumama na kayo doon kay Maharlika, di ba? Huwag na kayong magla-live na sasabihin nyo, BBM kami. BBM kayo, huwag galit kayo kay Inday Sara. Galit kayo kay Madam Amy Marcos, di ba? Mga kabisado na namin mga galawan nyo talaga, di ba? Hindi kayo, talagang kayo, unity nga eh. Unity nga tayo, dapat ipipreserve natin yung unity.
Walang away na mamagitan sa pamilya Marcos, pamilya Duterte. Walang away. Naggagalangan yan mga yan. Huwag kayong gumagawa ng issue. Masisirahin yung pamilya ng ang unity, di ba? Wala kayong magawa. Umalis na kayo dyan sa hindi na lang niyo sabihin, nagsisisi na rin kayo, nabudol kayo ni Apo Makoy, ni Apo BBM, di ba? Kunwari pa kayo, mga plastikado kayo. Dapat, next time na mag-live kayo, Lenny Robredo na sinusuportahan nyo, Isko Moreno na, di ba? Mga sampay bakod, mga anay. Yeah. Sorry to say, mga anay kayo. Matataas yung mga viewers nyo pa naman, matataas yung channel nyo, matataas na, pero yung galawan nyo, may mali. Nagpapataas kayo ng channel, ginagamit yung pangalan niya po BBM. Diba? Yun lang yun. Ako, mas gusto ko ng ganito na medyo ano pa yung channel ko, pero tapat ng loyalista. Tapat ako sa Unity, tapat ako sa DDS, tapat ako kay Tatay Diggs, tapat ako kay Inday Sara. Hindi ako traitor na kagaya ninyo. Mayayakay sa mga balat ninyo, makapal ng mukha ninyo. Diba? Mga wala kayong utang na loob eh. Diba? Hindi nyo ba alam kung hindi dahil kay Tatay Digong wala tayo ngayon? Walang lakas pwersa ng Marcos loyalist. The mere fact na pinabalik niya dito sa Apo Makoy. Diba? Ano na talaga yun? Yung gratitude dapat natin kay Tatay Digong na dapat huwag natin kakalimutan yun. May utang na loob tayo kay Tatay Digong. Tayo mga Marcos loyalist. Dahil pinabalik niya rito si Tatay si Apo natin, si Apo Lakay natin. Diba? Imagine niyo ilang taon na tiis siya ng mga Aquino. Ginawa silang basura. Hindi na dapat ay ninyo isipin nyo, ginawa silang basura. Busapos. Ginawa silang busapos sa ibang bansa. Ginawa silang mga fugitive. Diba? Naturingan presidente ka ng Pilipinas. Ayaw kang pabalikin sa bayan mo. Diba? Vindictive. Vingatibo talaga pamilya Aquino. Diba? Alam kasi ng pamilya Aquino, kung pinabalik dito ang pamilya Marcos, mawiwindang yung nila. Mawiwindang yung people power na ginawa nilang peke. Diba? Yan ang 1987 Constitution na yan. Dapat tanggalin yan. Ibalik na sa parliamentan. Yung dating kontento na tayo sa dati nating Constitution. Yung binago-bago pa ng 1987 Constitution na yan. Yan ang pumapatay sa Pilipinas. Yung Constitution na yan. Constitution yan ng mga oligarko, komunista. Minadali eh. Yan. Cory Constitution yan. Kumbaga, in layman's term, Cory Constitution yan. Lahat ng nasa sa Constitution yan, pumapabor sa mga oligarko, elitista. Buti naman, Renato Reyes, hindi mo naisip pa mag-rally-rally, di ba? Dapat, nagbigay-pugay naman kayo ngayon. Pasalamat na rin kami sa inyo. Pinagbigyan nyo kami ngayong araw na to na magdiwang ang pagdiwang namin ng ikisa 103 yata. Ika 103 na birthday ni Apo Lakay, di ba? 103 na dapat siya ngayon kung buhay pa eh, di ba? Kapag alala Apo, nandito pa kami. Mga supporters mo, dito lang kami. Hindi kami naniniwala din sa paninira nila, pagba-blackmail sa inyo. At dito pa kami mga loyalista mo, Apo Lakay. Hindi namin pababayaan na walang Marcos loyalist dito sa Pilipinas. Hanggang may mga vlogger na gaya ko, yung old school Pinoy, mga tunay na Marcos loyalist, hindi ko namin pababayaan pamilya ninyo.
didepensa namin kayo hanggang sa maling-mali. Maling-mali yung ginawa sa inyo. Maling-mali. 106 dapat, no? Oo nga pala, no? Oo, no? Imbag na mo. 103 kasi sabi ni Old School Pinoy, ikaw talaga, Kapsat Aaron. 106 pala. Dapat 106 na pala si Apo, no? Tingnan nyo, si Madam Imeldi, si Madam Imelda, di ba? Fighting pa rin, di ba? Fight lang po, Madam Imelda. Fight lang po, Madam. Andito lang po kami. Andito po kami mga Marcos loyalists na naniniwalang wala kang ginawa. Wala kang ginawang masama rito sa Pilipinas. Pagkus, pinaganda nyo itong Pilipinas. May mga inggit lang talaga na nagpatalsik sa inyo. Yung mga nagpatalsik sa inyo yan, sana makabang kayo. Makonsensya kayo sa ginawa ninyo. Kayong dahilan bakit nagka-leche-leche itong Pilipinas. Masagana ang buhay namin noon. Masagana ang buhay ng Pilipino noon nung hindi hinawakan ng Aquino tong bansang to. Nung hinawakan na ng mga Aquino, nagkawindang-windang na. Nabuyak Ajay, RTV, kanyang tatay manong replay na yun, napanood ko. Yung speech niya po BBM, yung speech niya po BBM tungkol sa tatay niya. Old School Pinoy, i-subscribe mo rin Kamsat. Old School Pinoy. Oh, si Aaron Peña yun, si Kamsat. Ano yun, mahusay din yung vlogger yun. Old School Pinoy, support lang. Diba? Few days yata, 2 days after yata, birthday naman ni Apo BBM. Magkasunod lang sila ng birthday eh. When no, iso nga amok 106. Good PM, Sir Kabsat Mak. Grab pa watching at home. Happy lang to all. Salamat sa kwentuhan at balitaan sa home base sa gabi. Salamat kaya Carlito. Yung bag na rabi ko. Happy birthday po kaya ako makulit. Happy birthday po kaya ako lakay. 106 birthday niya. Di ba kayo nagtataka ba't tahimik yung mga ano ngayon? Yun ang hihintay ko, yung mga militante. Baka tinopak na naman sila kanina. Kung sakali lang, baka buti na lang, hindi nila naisip na mag-rally-rally ngayong araw. Tahimik sila eh. Tahimik sila maghapon. Yun ang inaabangan ko eh. Magrarally na naman sa Mendiola, sa Plaza Miranda, sa Liwasang Bonifacio. Wala naman. Kaya naman nyo palang tumahimik eh, di ba? Kaya naman pala yung one day na walang rally na, di ba? Pasalamat kami, nirespeto nyo lang tong araw niya yung Apo namin, di ba? Hi to Miss Diana M. McFadden. Gandang gabi sa iyo, best friend. Salamat sa pagtulong kay Host Flowers for you. Happy time yun. Birthday niya ako BBM. Naya ako lakay, di ba? Pero kanina talaga, nagpasaring na talaga si Madam Amy. Meron talaga mga vlogger na nagpapanggap na BBM sila. Di ba? Sinabi talaga niya ano yun. Matagal nang alam kasi talaga ni Madam Amy na gano'n. Meron talagang gumagamit sa pangalan ng Marcos para siguro umangat ng mga views sila, subscribers sila, di ba? Actually, matataas na channel nila eh. Marami sila ng subscribers eh. Hello Sir Carlito Sarinas.
Mega mega loud shoutout. Salamat po sa mga flower. Yung mga subscribers naman, madali nyo naman makita talaga sino yung mga ano na yan eh. Mga sampay bakod na yan eh. Yan, yung mga galit kay Inday Sara. Yung mga galit kay Madam Aimee. Yan. Mga ano yung mga yan. Talaga mga sampay bakod yan. Hindi genuine. Fake, kapag loyalista ng mga yan. Sorry to say. Dati, subscribe ako sa mga yan. Ngayon, hindi na. Iniiwan ko na. Unsubscribe na ako sa mga yan. Lahat na tumitira kay tatay, kay kay ma'am ano, kay Madam Sara. Unsubscribe ko na. Wala sa logic eh. Wala kay sa hulog eh, di ba? Sa mga viewers, friends, and silent followers, please like, share, and subscribe para kay host. Salamat po. Kala ko ba Marcos loyalist kayo? Unity. Dapat naniniwala kayo sa unity. Di ba? Dapat ipo-promote po lagi ng sama ang ano ng dalawa. Ang unity ni Apo BBM at ni Inday Sara. Ay hindi. Gusto nyo pabagsakin. Pabagsakin yung unity sa sarili ng vested interest. Ang tanong doon, sinong manok nyo sa 2028? Ang tanong doon, sinong manok nyo sa 2028? Hindi na pwedeng tumakbo si Apo BBM. Si Apo BBM. Sinong manok nyo? Ang tanong, Martin Romualdez. Bahala na kayo sa buhay nyo. Sino nga manok nyo, di ba? Basta next in line, talaga nakapila na yan. Inday Sara na talaga. Wala na kayong magagawa. Nakapila na yan si Inday Sara. Balibalik na rin yung mundo. Kahit umiyak kayo ng dugo dyan. Inday Sara na talaga. Nakapila dyan, next in line. Pati ba naman si Madam Aimee, binabanatan nyo? Kilala ko lahat kayo. Actually nga, Ilocano po yung dalawa dyan. Actually nga, 3 pa yata. Yung mga Ilocano dyan na vlogger na yan. Yung isa nasa abroad din. Ni Madam Inday Sara. Hehe. Titirahin da. Kaya tapay ma-impeach. Ano kayang ginawa ni Inday Sara? Diba? Ba't nyo i-impeach si Inday Sara? Diba? Nakakaano pa. Kalimutan na rin natin si Madam Aimee. Ayun na naman si Madam Aimee nakikialam sa diskarte ni President Apo BBM. Natural, makikialam siya. Kapatid niya yun. Mga ogag pala kayo. Mga siraulo pala kayo. Siyempre, igagay niya yung kapatid niya. Diba? Alangan naman pabayaan niya yung kapatid niya. Mas matanda siya doon. Ate nga siya eh. Ate nga siya ni Apo BBM eh. Ginagabayan niya yung kapatid niya. Kung anong tamang gagawin. Masama ba yun? Masama ba yun? Binibigyan nyo kasi ng masamang impression. Lagi na lang kayong ano, gusto nyo kasi lagi kayong tama. Pagbagtit da, dagitan manong. Nasisiraan na sila ng bait. Sa totoo lang. Kasi talagang nakaano na yan eh. Talagang nakaplano na yan. Actually, si Apo Bongbong, si Apo BBM, kung talagang one term lang kasi president eh. Pero pwede siyang maging vice president. Oh. Pwede siyang maging vice president ni Inday Sara. Magpapalitan lang. Ayaw nyo. Parang wala rin nangyari, di ba? Ando pa rin si Apo BBM. Vice president lang nga siya. Mag-i-slide down lang siya to vice president. Magiging president si Inday Sara. Taksak niyo sa mga baga niyo yan. Kahit anong gawin niyo. Yeah. Marcos loyalist. Mga letsi kayo. Maghubad na kayo ng mga ano niyo. Huwag yung sampay bakod, di ba? Kakapal ng mukha niyo. Pati si Derek Daryl Yap, tinitira niyo. Ano kasalanan ni Derek kasalanan ni Derek Yap? Gumawa ka ng pelikula para sa pamilya Marcos, siya pang masama. Kayo pang bida ngayon.
Kayo, tama, dati, tama, ano ako sa grupo ng PBE. Yun ang saludo ako dyan sa grupong ano na yan. Philippine Vloggers Elite na yan. Sila, yung mga tunay na loyalista. Yan, ganyan. Mga tunay na loyalista, hindi mga baliktaran. Hindi kagaya ng mga iba dyan. Yung isa, nasa abroad pa. Lalaki, mayabang na trangset. Yung natangset na isa, nasa abroad pa. Tamang-tama lang yung pangalan niya. Yung, ano bang Ilocano ng ano? Ano bang Ilocano ng siraulo? Yun na yun. Siya na yun. Yabang masyado eh. Diba? Mayabang masyado. Akala mo, ano, uwi ka rito sa Pilipinas. Huwag ka magpakasarap dyan sa France. Diba? Lahat ng tumitira kay Inday Sara, pati si Mayor Magalong, tinira mo. Hindi ka pagago. Tumira ka ba sa Baguio? Ha? Sasabihin mong second, ano, hindi first class municipality yung Baguio. Wala ka namang alam eh. Puro ka sao. Puro ka yabang. Diba? Tama naman si Mayor Magalong dun ah. In-expose niya yung mga bulok ng mga congressman, yung mga pork barrel nila. O, mali ba yun? Yabang kasi masyadong tiga Ilocano ka pa naman pero hindi ko alam nasaan yung utak mo. Nasa ilalim siguro. Nasa baba. Dati suportado ako sa inyo. Pero ngayon wala na. Magmula niyong banatan niyo si Inday Sara. Feeling niyo magagaling na kayo. Sino yung kakampanya niyo? Martin Romualdez. Yung Epal na yun. Isa rin yun eh. Imagine niyo na lang siya mayor ng Tacloban. Okay? Yun na lang eh. Pag-aralin niyo yung situation eh. Ito na yung Yolanda parating na, di ba? Umaksyon ba siya? May contingency plan ba siyang ginawa sa Tacloban? Ito ng bagyo, super typhoon Yolanda. Wala siyang ginawa. Kaya libong namatay niya sa Yolanda. Kaya huwag ka rin magmalinis, Romualdez. Isa ka rin ano. Kahit pinsang ka pa ni Apo Bongbong, balasubas ka rin. Tanda mo rin yung ginawa mo dyan sa Tacloban. Libo-libo namatay. Tapos nagtuturoan sila ni Mar Rojas, pareho kayong gago. Intindi nyo sana yung mga ano ng welfare ng mga taga-Tacloban, hindi yung ano. Nagtuturoan pa kayo. Dapat pareho kayong kinulong. Mabulok kayo sa kulungan. Di porke pa ano ni Apo Bongbong susuportahan ko na. Alam ko bulok yan Romualdez na yan. Pinabayaan niya mamatay yung mga taga Tacloban. Nakakaya ka. Pamangkin ka pa naman ni Madam Imelda yung ginawa mo. Panira ka, ayub ka. Tama yan Manong, very well said. Sana nga ganun Manong by si PBBM naman. Magpapalitan lang yan, alam ko eh. May magsiswitching lang yan eh. Kasi si Apo BBM, hindi na talaga siya pwede mag one term president. One term, hindi na pwede. Either mag-slide down siya sa vice, pwede. O presidente si Inday Sara. May mag-iiba ba? May mag-iiba na nga. May mag-iiba nga. Kamay na bakal si Inday Sara eh. Kung ano yung kinabait ni Apo BBM, yun naman ang kamay na bakal ng isa. Kaya maganda-handa na kayo dyan. Mga komunista kayo. Yung mga oligarchs, yung mga ano dyan. Patay na kayo pag si Inday Sara ng presidente ng Pilipinas. Tapos na maliligayang araw nyo. Ngayon ay upak kayo. Sir Carlito, sana po mag-vlog din po kayo. Susuport ko po kayo. Miss Diana, nasa work ka pa o sa bahay na dito sa Pinas? Ngayon, mainit umaga pati sa gabi na rin. Diyan, normal ang lamig sa inyo. Nag-uumpisa na daw po lumamig eh. Magwi-winter na po sa Ireland. Napakalamig po dyan pag winter. Diyan po sa lugar nila Kamsat Diana, malamig dyan.
Nasa work po pero break ko. Mamaya balik na po ako. Sir Carlito. Mag-umpisa na po ang winter. Malapit na po, Sir Carlito. Bayan mo, friend. Baka tumaas subscriber ko. Baka mabigyan ng break. Matuloy. May channel po ba kayo, Sir Carlito? Wala, ano lang yan, viewer. Nakasupport lang sa mga vlogger yan. Matagal ng organic yan si Kuya Carlito. Lahat ng vlogger, basta alam niya ano, sinusuportahan yan. Lalo yung kami maliliit, sinusuportahan yan. Matagal nang ano yan si Kuya Carlito. Nauna pa nga sa akin yan. Miss Diana, host. And I always thanks for your support. Just happy lang to all. Happy lang tayo. Lalo ngayon birthday ni Apo ni Apo Lakay. Enjoy lang tayo. Alam ko, nandiyan ka lang Apo Lakay sa taas. Tinitingnan mo kami rito sa baba. Huwag ka po mag-aalala. Hindi po namin papabayaan na masira yung legacy mo na ginawa mo. Kaya nga dito kami mga loyalist ng vlogger para pabulat lalo sa mga kabataan yung mga ginawa mong project nung ikaw yung nakaupo. Glory years ng pamilya Marcos. Dapat talaga mayroong mga vlogger na ganyan. Inuulit-ulit yung mga magagandang ano, masagana ang buhay noon. Panahon ng pamilya Marcos. Pinasamahan ng pamilya Aquino. Nagka-leche-leche ng pamilya Aquino nang nag-take over. Tama, Sir Carlito. Happy lang. Good vibes lang po. Sana nga mabalik yung death penalty, di ba? Kung binalik ang death penalty, nako, maraming isasalang dyan. Maraming isasalang dyan. Yung mag-amo, yung amo na ginulping katulong nila. Kawawa si Manang LB. Diba na hinihiling ngayon yung katulong na minaltrato ng amo niya. Walang yan. Binulag, tanggal lahat ng ngipin, nabingi. Diba? Dapat talaga pag binalikan death penalty, unang isa lang yung mag-asawa na yun. So, ginawa nilang baboy. Diba? Tao yun eh. Diba? Yun ang mahirap. Pang mga iba talaga, feeling ano na, manakit ka na lang, di ba? Kasambahay. Yung nanakit sila ng kasambahay nila, di ba? Gulpi-gulpi nila, yung kartima ng LB, 40 anyos lang pala yun, pero yung itsura niya, mga 60 years old na, tumanda na sa gulpi, di ba? Naging itsura niya tuloy, tumanda. Kasi nga, panay gulpi. Maganda nga yung live kanina ni Caps at Aaron Peña eh. O, di ba ang topic nung kanina? Naniniwala ba kayo na may mga peking BBM vlogger? Meron talaga. Meron talaga. Mga sampay bakod. Yung ginagamit nilang pangalan nila. Yung pangalan ni Apo BBM para tumaas ang views nila. Which is mali. Ginagamit yung pangalan ng presidente para tumaas ang views ninyo. Diba? Ang subscribers nyo para marami kayong mauto. O yung mga subscribers ng mga yan, magising na kayo. Diba? Ngayon, pati si Madam Amy, kinakalaban na nila. Kung may sentido kumong kayo, lalayasan nyo yung mga yan. Bakit ganito itong mga to? Pati si Madam Amy, kinakalaban na nila. Nilayasan nyo, makatikim sila. Walk out kayo, huwag nyo nang i-follow. I-unfollow nyo na, di ba? Ganun lang naman yan. Bandang huli, dadaling kayo sa kumunoy ng mga yan. Bandang huli, malaman-laman yun. Leni Robredo pala susuportahan nila, Isko Moreno. Patay kayo dyan. May single video ko sa channel ko, yung introduction ko sa mga friends. Pasyal ka
kung may time. Pindot lang sa picture ko bago go to channel. Manong Makoy, nanghahanap dito ng mapapangasawa na Irish girl. Sabi ko, may tatanungin ko muna, sabi ko, Manong Jeje. Wala pa sa plano ko yan, o naman. Ibenta mo si Kuya Makoy mo, ha? Wala pa. Okay pa. Di muna, wala muna. Wala pa sa plano ko talaga. Naghahanap pa talaga. Irish yan, eh. Mapapalayo ako dito sa Pilipinas. Ikaw, ha? Ikaw, kagat Diana. Buti tinanong mo muna sa akin. Mag-iisipan ko ba? Mahirap din. Ikaw, ha? Binibenta mo si Kuya Makmak mo, ha? Loko ka. Pero okay lang yan. Joker ka rin, eh. Alam ko yan, eh. Joker ka rin, eh. Gusto mo lang lumigaya na si Kuya Makmak mo. Makahanap na rin ng partner niya, di ba? Pare-pareho kayo ng mga pare-pareho kayo labog sa yin, labog sa Irish. Gusto nila na mag-asawa si Kuya Makmak nila. Hindi ko pa nga kaya, eh. Parang ewan ko. Masaya naman ako, ha. Hindi ba ako masaya? Masaya naman si Kuya Makmak mo, ha. Ikaw Kamsat Diana, ha. Lolo ko ba si Kuya Makmak mo, ha. Masaya naman ako, ha. Oo talaga. Host. Ayan si Miss Diana, may friend daw na friends. Na chicks host. Friends muna, malay mo. Saka pa po, Kuya Carlito, ha. Binibenta niyo na ako. Binibenta niyo na ako. Wala pa sa plano talaga. Wala pa sa plano. Masaya naman si Kuya Makmak mo, ha. Oo talaga, Kamsat Diana. Puro ka seryoso, Manong, eh. Hehe. Hindi naman, political vlogger tayo, eh. Kenkoy din ako, baka alam mo. Kaya ko rin magpaka-kenkoy. Hindi ka agad yan. Pinag-iisipan muna yan. Malayo ang Ireland. Kala mo, malayo ang Ireland. Gandang gabi, Kamsat. Ingat po kayo lagi. God bless you. Limbag na bigat yan sa inyo, Kamsat Ib. Limbag na bigat yan sa inyo, Kamsat Ib. Birthday nga ni Apo Makoy. Happy birthday, Apo Makoy. Birthday niya ngayon. Gusto niya, Kamsat Ib. Limbag na bigat sa inyo yan. Ingat. Salamat magpasok. Host, sister natin yan. Kailangan kasi tapang katao sa lab. Kayo talaga, Kuya Carlito. Isa ka rin po, eh. Mega loud shoutout, Ma'am Diana. Ikaw din, ingat lagi. Binibenta ako nila, inaano ako ni Kamsat Ib. May papakilala daw sa akin si Kamsat Diana, eh. Puti. Tiga Ireland. Tanongin niya muna daw ako. Miss Ib, good morning sa iyo, best friend. Salamat sa pagtulong kay host. Flowers for you, friend. Malay mo, maging Irish citizen din si Kuya Makmak mo. No? Magbablog-vlog ako sa Ireland. Yeah. I-imagine ko, sige, Kamsat Makoy nasa Ireland. Hindi ko lang alam kung papayag si Ermat. Walang iya, eh, Baguio lang, eh. Baguio lang, tawag ng tawag, eh. Okay na yun, nasa Baguio ako, pero Baguio lang, tawag ng tawag, eh. Ireland pa. Nako, malulungkot talaga to. Malulungkot si Ermat. Kawawa naman.
At least kung nasa Baguio ako, nadadalaw-dalaw ako. Layo na kaya niyan, Ireland na yan. Ibang kontinente na yan. Europe na yan, ha. Hi, Idol. Imbag na rabi po. Boss Odyogan. Imbag na rabi. Salamat po pagpasok sa akin live. Hello, ma'am. Kapsat. May galaw shout kanyang. Ingat kami. Ano yan? Hindi siya Ilocano. Bisaya yan. Poriway. Kapsat Diana, waray yan. Natuturuan ko lang ng Ilocano yan. Waray siya, waray. Hindi siya Ilocana. Thanks po sa flowers, Sir Carlito Sarinas. Grabe, lindol sa Morocco. 2,000 namatay. Lakas, no? Lakas. 2,000. Diba nung una 6,700 lang? Tumaas na, no? Official. Mail's Diary. Kilala ko to. Imbag na bigat po. Imbag na bigat po. Ma'am May. Salamat po pagpasok sa akin live. Salamat po pagpasok sa akin live. Wait lang po sa jacket. Okay lang yan. Hindi pa ako ready talaga eh. Wala pa sa isip ko. Dali lang May. Yan, may jacket ka na po, Mami. Salamat po May jacket ka na rin, Mami. Salamat pagpasok sa akin live. Sa support, salamat po. Taga saan ka po? Ako? Ilocano ako. Isabela sa Baguio. Isabela sa Baguio City po. Pero madalas po nasa Baguio. Medical condition po kasi ako, asthmatic. Ginagawa lang ngayon yung bahay nila Uncle doon. Nandito muna ako sa Maynila. Mga katapusan siguro September, balik na ako. Katapusan September, balik na ako sa Baguio. Isabela, Baguio po ako. Cost, hindi benta. Friend lang for the years of your life kasi. When nga ron, ma'am, kabsat iba, daming namatay. 2,000. Biglang, ang lakas kasi napigsagamin eh, talaga. Intensity 6.8 yata, malakas na yun. Intensity 6.8, malakas na yun. Welcome po sa channel ko, Ma'am May. Salamat po magpasok. Ma'am Kabsateba, sorry. Kala ko taga Ilocano ka po. Marunong konti. Naturuan na eh. Pero waray yan. Hello po, Ma'am May. Pasok na ni Ma'am May. Tama ka, Sir Carlito. Introduce lang naman. Hindi naman binibenta. Nagulat ako sa'yo kanina eh. Ikaw talaga, Kapsat Diana. Wait lang po, tipla tayong gatas. Titipla lang ang gatas ha. Wait lang Kapsat.
Balik na naman. Nakabalik na naman. Hi to Ma'am Official Maze Diary. Gandang gabi sa'yo, friend. Salamat sa pagtulong kay host. Flowers for you, friend. Hmm. Usapan, usapang birthday ni usapan natin ni birthday ni Apo Makoy napunta sa Ligawan Blues. Si Kapsat Diana talaga. Joke lang Kapsat Diana. Okay lang yan. Gusto mo lang maging masaya si Kuya Makmak mo. Diba? Masaya naman ako. Kala mo siguro malungkot ako. Masaya naman si Kuya Makmak mo eh. Apay, manutawin na kanon. Di babae. Manutawin na kanon. Kapsat Diana. Baka ada anak na na. Baka ada anak na. Instant tatay ni Kuya Makmak mo sakali. Instant tatay.
Kawawa yung mga namatay sa Morocco, no? 2,000 na pala. Nung initial kasi nun, 700 lang. 6.7 eh. 6.7 o 6.8. Malakas na yun. 6.7 o 6.8. Anong oras pa nangyari? Hindi naman yata matakbo. Pag madaling araw nangyari yun, mas marami mamamatay dun. Parang sa Baguio nung 1990, buti hapon. Pero marami pa rin casualty, di ba? Kasi rush hour yun. Yung nangyari yung Great Killer Week ng sa Luzon noong 1990, alas 4 ng hapon yun, labasan. Labasan ng estudyante, mga empleyado, marami pa rin namatay. Manong back to work na ako ulit. Tignan ko kung makabalik pa ako. Maya, pag hindi na, i-replay ko na lang. Manong Sir Carlito, iwan po muna kita. Salamat po pag-support kay Kuya Macman Makoy. Salamat din, Kapsat Diana. Work ka na. Back to work ka na. Okay lang, Kapsat Diana. Busy ka eh. Okay lang. Salamat Kapsat Diana. Diyos ang Nina. Ag-anod ka kanayan, Kapsat. Ag-anod ka kanayon. Salamat. Diyos ang Nina. Back to work na social. Ingat ka lagi dyan, Kapsat. Ingat ka lagi dyan, Kapsat Diana. Kaya mga ladies, ingat sa work at going home, ingat sa mga strangers sa paligid at sa mga calamity katulad ng lindol kubli sa safe area lang. Biglaan po eh, biglang gumanon na lang yung ano. Di ba nung kailan lang ba yun, naka-live ako sa Baguio, biglang malakas na lindol sa Abra. Di ba po yung malakas na lindol sa Abra? Dadamay kami, malapit lang naman kami sa Abra. Ramdam mo talaga, mga ganun ako. No? Naka-live ako, kala ko nga, niyuyog-yog na ng white, ng ano yung upuan ko, lumilindol pala. Labasan kami sa labas. Takbuhan kami sa labas. Malakas din ha, malakas. Ramdam din namin. Ramdam din namin yung lakas ng lindol na yun. Kanina pong umaga, live ko, linis ng kotse, yun lang. Naglinis ako ng kotse, kanina umaga. Nakaramdam dumi na eh. Nalinis na, bukas. Wala na masyadong gagawin. Isipin ko pang gagawin ko bukas. $10:39 na rin pala, ano? Natapos ko naman yung mga museum, Kuya Carlito. Plano ko, siguro sa Biyernes siguro, Huwebes, Malacan lang. Pero gusto kong balikan yung anthropology, hindi ko natapos. Yung upload videos ko doon, hindi ko natapos. Miss Eve, kamusta na si doggy mo? Kasama mo ba jogging? Baka malamang nagja-jogging ngayon si Kapsat Eve. Kasi ano rin lang ngayon doon, 10:39 ng umaga. Pero sobrang init doon, Kuya Carlito. Sobrang init doon. Ewan ko lang ha, kung mainit pa kala Kapsat Eve ngayon. May heat wave na naman yata sa Amerika eh. May heat wave na naman yata. Sobrang init na naman siguro.
Jingle lang po. Jingle lang po ako. Bukas ng umaga, pag nag-live ako, basta mamili tayo ng mga headlines sa dyaryo. Yun lang itatopic natin. Especially tungkol sa government. Ano nangyayari sa ano niya po BBM sa bigas, di ba? Actually, nangyayari dyan sa bigas, wag naman natin sisisihin yung presidente natin. Wala siyang kasalanan dyan. Dapat habulin talaga dyan. Tama yung sinasabi ng old school Pinoy. Ano, yung 1987 Constitution. Di ba? Kasi ano talaga ng mga ano yan, oligarko. Pero kung may kamay na bakal talaga si Ako BBM, pwede nyo nang umpisahan, di ba? May konsyapa yan eh. May konsyapa na nangyayari within Bureau of Customs sa yung mga mayayaman na rights holders. May konsyapa yan. Kaya naiipit tuloy si Ako BBM. Kung natin yung pangako mong 20 pesos sa bigas, paano nga magkakaroon? Hinohoard na yung bigas. Nadyo sa mga bodegang malalaki, andun ang mga bigas. Tinatago ninyo. Di ba? Dapat siguro si Apo BBM simulan na niya internal cleansing, may tinatawag na gano'n eh. Internal cleansing, bawat departamento, umpisahan niya na. Walisin ng mga bulok. Walisin ng mga bulok, di ba? Tingnan niya kung efficient pa yung nilagay niyang head nun ng government agency niya, kung efficient yon. So, o kung hindi, kanya kasi agad. Ganun ang kadali yun. Dapat magwalis na siguro sa gobyerno, dapat si Apo BBM siya napuputukan eh. Siya napuputukan gawa ng mga taong nilalagay niya diyan. Diba? Okay naman Sir Carlito Sariñas. Ang Doggy pasaway lagi. Laging pasaway si Doggy. Ganyan talaga. Pero yung dog trainer dito sa tapat namin, ang galing. Ang galing yung dog trainer dito sa tapat namin, si Kuya Gio. Dinala sa kanya yung golden retriever na makulit. Hindi ayaw maglakad, pumapalag. Sandali niya lang hinawakan. Kinabukasan, tinawagan niya na yung amo. Boss, kunin niyo na to, pwede na. Maamo na siya. Ang galing oh. Tinignan natin dito ng live ko nung kahapon. Nagsisit yung aso, talagang sumusunod talaga dun sa amo niya. Magaling mag-train tong kapitbahay namin.
Buti na lang, dati kasing artista to, character actor, buti may alam, buti marunong mag-dog training, kundi kawawa to. Kasi wala nang kumukuha sa kanya eh. Wala nang kumukuha sa kanya. Pero kaya niya pa actually, kaya ko pa naman kuya, bakit kaya ganun? Nakalimutan na ako ni Boss Coco. May sentimento nga kay Coco Martin. May sentimento kay Coco Martin kasi batang probinsyano kasama siya eh. Lahat ng mga kasama niya sa batang probinsyano, doon lahat. Siya lang wala. Yamon ako eh, marunong naman ako mag-dog training. Kumikita naman ako rito. Sabi, okay lang. At least may income siya. May dagdag talent. May dagdag talent siya. Sipin mo na kung artista lang ang alam niyang trabaho, eh, wala na. Kina Miss Diana, magwi-winter na daw. Baka kina Miss Eve, mga next month pa ang winter. Okay naman Sir Carlito sa ninyo, sa doggy, pasaway lang lagi. Mainit pa nga daw kalakab sa tip. Mainit pa nga daw pala kalakab sa tip, pero kalakab sa Diana, magwi-winter na talaga. Malamig na daw sa Ireland. Imagine niyo si Kabsat Mac nagla-live sa Ireland. Ano kaya itsura ko doon? Siguro naka-jacket. Naka-jacket na triple, no? Naka-blazer, mahabang jacket. Tambay TV. Gandang gabi, Kabsat. Johan. Salamat sa akin live. Tambay-tambay lang, ha? Wait lang, jakitang kita. Birthday ni Apo, ano kasi ngayon? Birthday ni Apo, Apo Lakay, di ba? Yung ang tinapik ko eh. May jacket ka na, Kabsat. Salamat pagpasok mo sa akin live. Post kung ang destiny mo ay taga Ireland ay matuloy. Ang tawag sa iyo vlog name ay Irish Mac na. Ikaw talaga. Hindi po mawawala ko yan. Siyempre Kabsat Mac pa rin. Yung kulturang Pilipino, dala-dala ko yan hanggang Ireland kung sakali. Kahit saan ako pumunta. Salamat Kabsat, salamat. BBM ha. Hindi mo naman makakalimutan kung saan ka galing, Kuya Carlito. Yung ano ko nga doon, yung lola ko. Yung lola ko doon, kamamatay lang nung 2013. Lola ko ha. Ang pinsan bali, tita ni mama ko. Tita ni mama ko. Pinsang buo ni lolo. Ilang taon sa Sweden. Umuwi rito, gulat kami, nag-iiba na. Native language niya, hindi niya nakalimutan. Tatagalog, nag-iiba na. Yung native language niya, hindi niya nakalimutan. Almost 30 years yata sa Sweden yun. Tagal. Hi to bro Johan. Gandang gabi sa iyo friend. Salamat sa pagtulong kayo. Happy lang. Meron kasi talaga mga iba mayayabang. Sinasabi nila lang naututan. Naututan ti Amerikano, di ba? One year lang sa Amerika. Pagdating dito, kala mo naman naka 10 taon na sa Amerika, 5 years. 1 taon lang, 2 taon lang, English speaking na. Hindi na marunong mag-Tagalog. Islang na sila magsalita. Yeah, meron talagang ganun. May mga mansana sa kiligili. Tawag daw, may mansana sa kiligili. Mga pangas niya. Pangas lang. Nakatikim lang ng Amerika, akala mo naman mga ano na doon, mga matagal na silang residente ng Amerika. Come to think of it, mga 2 years, 1 year lang naman sila doon. Pag-umpa kasi dito, islang na sila.
Marami din ang reklamo sa Pilipinas, daming basura, maraming langaw. Diba? Expected na yun, third world country to Pilipinas. Hindi naman tayo first world country. Third world country nga tayo. Host, isipin mo host, may additional na dialect ka. Bali, 5. Alam mong salita. Irish, marunong na rin po ako mag-Irish. English, Ilocano, iba na Tagalog. Irish, English, Ilocano, iba na Tagalog. 5 nga. Mahirap siguro ang Irish, parang nakakarinig ako ng Irish, parang German din parang German, may hawig din sa German salita nila saka Sweden yun, mga mahirap na dialect yan. Maaga tayo matulog ngayon. Oo nga po, Kuya Carlito 5 dialect agad yan kung sakaling natuloy ako sa Ireland, di ba? Kung talagang seryosohin ko yung sinasabi ni Kabsat Diana, pakilala niya muna sa akin sa FB. Dapat magkaanuhan talaga kami sa FB niya. Mahirap na mamaya sabihin niya kay Kabsat Diana, dalaga pa siya pero may anak na pala, patay. Instant tatay ngayon tuloy si Kabsat Makoy. Parang si Miss Bika, asawa ni Eugene, ganun. Kanina nag-live si Kabsat Rex sa Intramuros. Pero wrong timing, Kabsat Rex, sobrang init Huwag mo rin yan, dapat yung mga alas 6 andun ka na. Yung mo kanina, mainit yun talagang kasaglagan ng init yun. Kung iikutin mo yung buong wall, pwede mo ikutin yun. Yung buong wall, kung pwede mong ikutin yun. Ako nga dati, nasa Intramuros ako. Aral ako sa Letran, binabike lang namin yun. Wala pa yung Dolomite na yun noon. Doon pa kami sa breakwater. Ngayon. Doon sa may mga kanyon, doon kami, binabike ko lang. Galing na ako Intramuros, doon pala dito. Host, ikaw subok mo why not naman, binata ka, malay mo may kaya, wow, okay. Ikaw talaga, kuya.
Inaano mo rin ako eh. Ang problema kasi kuya, si Ermat, di ano yan. Baguio lang na, imagine. Baguio lang ha. Pag nasa Baguio lang ako, tawag ng tawag yan. Namimiss na kita, tawag ng tawag yan. Nasa Baguio ako. Baguio lang yun ha. Ireland pa kaya? Manghihina katawan yan. Manghihina katawan yan pag wala ako. Pag di niya ako nakikita yan. At least kung sa Baguio, nakakauwi-uwi ako rito, nabibisita ko siya, lapit lang. Eh yun, Ireland, ibang usapan na po yun eh. Si Ermat po naiisip ko eh. 82 years old na rin, kawawa naman. Baka pag umalis ako eh, lalong malungkot yan. Ako ang ano yan eh. Akong baby daw niya, sabi niya, baby niya daw ako eh. Baby na mulag eh. Kawawa naman, baka manghina nga po talaga pag nawala ako. Wala na nga po si Erpat eh. Hindi po iniisip ko. Matagal na sana. Sabi nga ni Mami Japin eh, matagal na sana ako eh. Kung yung mama mo kasi kawawa rin. Nakita rin ni Mami Japin na nag-live ako minsan. Pinicturean ko dalawa. Yung mama ko kasaka yung tita ko. Ano na sila, di ba? Kawawa rin pag ano kuya. Hindi iniisip ko sila ba may ayaw. Dapat sana matagal na. Nasa Israel sana ako. Dapat nakipag-ano na ako sa Israelita doon. Nasa Israel ka na eh. Dapat tumigaw na ako ng Israeli doon. Makaganda rin namang Israeli. Nung tumira ako, nag-ano ako doon ng almost 2 taon. Makaganda rin po mga Hudyo ha. Mapuputi. Nakamababango sila. Yun lang, matatapang talaga. Babariling ka talaga ng AK-47 kung nagloko ka. Yung nagja-junk shop lang nga po sa Isabela, tawag ng tawag din yan. So, uwi ka next week ha. Namimiss kita. Uuwi po ako. Nasa Isabela po ako nung nagja-junk shop ako. Makoy's Junk Shop. Lagari talaga, uwi na ako ng Biyernes ng gabi. Minsan Webes ng gabi. Linggo ng gabi, pabalik na naman ako dun. Host, paano naman ikaw? Sana go ahead naman. Dahil parang kayang karin tulad ng mga kapatid mo. Kawawa nga po eh. Siya naman po iniisip ko. Siya naman ang delay po yan pag ano ko sa ibang bansa. Hindi ko na alam ano mangyayari dyan. Baka manghihina na lang yan to the point na hindi nakakain yan. Paano pala ng ano natin? Hanggang 11:30 lang tayo kakapsat ha. Grabe pagod ko talaga kanina. 3 lugan. 3 lugan ba naman ang nilinis mo rin umaga? Comment lang po, may ilang minuto pa po tayo. Comment lang po dito sa akin live. Yung birthday ni Apo Makoy.
Si ano po, Kuya Carlito, kailan po ba birthday ni Apo BBM? 2 days, di ba? 2 days after. 2 araw lang yata pagitan nilang dalawa. September 13 yata si Apo BBM, di ba po? September 13 yata si Apo eh. Si President BBM, September 13. Si Apo Lakay, September 11. 13 yata ito si Apo BBM eh. Birthday niya. Merkules yun. Wednesday, birthday naman ni Apo BBM. Advance happy birthday po, President BBM. Wednesday yata. More birthdays to come po. Ingat sa God bless din po always, Mr. President. 13 po yata, birthday niya po, BBM. 2 araw lang po pagitan nilang dalawa. Dito kasi Pinas, hindi uso home for the senior. Gusto talaga pamilya, close na close sa binding dalaga. Lalo po ako. Lalo po ako. Nung wala pa po si brother dito, nasa Amerika pa po. Yung isang brother ko po, nandito na sa Pilipinas, di ba? Nandun siya, nasa Amerika sila. Kami, halos kami, makakasama na. Sila nasa Baguio. Sila, inuwi namin na ni Airpat. Nandito silang dalawa. Ako nasa Baguio nun. Pauwi-uwi lang dito. Na ano rin talaga, naapektuhan din po nung wala si Airpat. Si Airpat. Wala kayong epekto. Ngayon parang wala nang ganang kumain. Ganun po talaga. Sabi ko, ma, masaya na si Papa sa Heaven. Huwag ka nang ganyan. Mas malulungkot yun pag nakikita kang ganyan ka. Masaya na siya doon, tapos na paghihirap niya rito. Masakitin din ko si Airpat po nun. Masaya na siya doon. Pero kung nakikita kang ganyan ka, ayaw mong kumain. Lagi kang bugnutin. Malulungkot din yun. Malulungkot din yun. Very ano nga pa yung pagkano ni Airpat, umupo lang. Nakaupo lang po doon sa butaka, dire-diretso na. Umupo lang tulad sa butaka niya. Akala namin natutulog lang. Tagisingin namin, maghahapunan na, wala na. Diretso. Ay, digising ko namin siya, wala na. Maghahapunan na. Nakaupo doon po sa butaka niya. Buti nga ngayon, nakabalik ang EAT. Isa rin siyang apektado nun nung wala ang EAT. Ayaw daw niya ng generic na Itbulaga.
Ayaw niya ng showtime. Nagtiis din kami talaga ng isang buwan, mahigit. Isang buwan, wala sila bossing, di ba? Tiis din kami nun, ha. Manood ka muna ng mga Netflix mo, manood ka muna ng mga Netflix mo, YouTube mo. O yun, maano ka rin. After 1 month, babalik na yung EAT. Natuwa siya nang bumalik eh. Palakpak siya eh. Saya-saya niya nang bumalik yung Itbulaga na original. Yun na naman kasi kalagayahan ng mga matatanda, tinanggal niya pa. Gago itong mga halos na to eh. Oo, kasi si papa mo namatay na binata ka pa. Kaya pero kung bago asawa ka, settle na family mo sana. Di naman po, parang pinag-aasawa na rin po ako nun, pero ayoko pa talaga eh. Imagine nyo na lang po yung pwede kong ginawa sa Israel. Pwede kong ginawa sa Isabela nung nag-iisa ako dun. Malay ba nila kung meron nakabuntis na ako sa Isabela. Hindi ko nga po ginawa eh. Hindi ko nga po ginawa eh. Hindi ko po kasi talaga tipo yung ganun. Iniisip ko, ano ipapakain ko dito? Wala. Kaya ko nang ba magpamilya? Ano papakain ko din sa mga pamilya? Sa pamilya ko? Wala. Diba? Hi to Ma'am Pretty Pinay Vlog. Gandang gabi sa iyo, friends. Salamat sa pagtulong ko po. Sa pagtulong for you. Flowers for you, friend. Meeting Bunsoy, amore. Salamat pagpasok sa akin live. Eto mga to, pinag-aasawa na ako eh. Ewan ko sa kanila. Sabi ko, hindi naman kaagad yan. Hindi ganun kadali. Magpamilya ngayon, mahirap din. Wala ka pang ano. Siyempre isipin mo, future ng ano mo, family mo. Hello po, Sir Carlito. Good evening po. Host Like a Virgin ni Madonna. Kaya nga tinuturuan pa nga po nila. Di ba sa Baguio may red light district doon? May red light district sa Baguio. O, alam ko yun. Doon sa may papuntang strawberry farm. Pag ano ka doon ka muna sububok. Yung mga ibang tito ko, yung mga loko, sububok ka muna sa mga ganon bago ka seryosong ayoko. Hindi nyo po ba alam, dinadaanan ko lang yun. Nagla-live ako doon, dinadaanan ko sila, wala. Ilang beses ko na kayo dinala doon, na red light district ng Baguio. Yung mga babae nakaabang na. Wala eh. Hindi ko pinapansin. Boss, short time. Hindi. Ayoko. Short time. Ha, mag-asawa ka na kasi kuya. MC, baka maiwanan ka pa sa biyahe. Nag-iipon pa tayo. Mahirap yung mag-aasawa ka. Hindi mo kilala asawa mo. Ano pala. Diba? Hindi parang ano yan pag-aasawa, hindi parang ano yan. Pinag-iisipan yan. Diba? Masaya ako sa ganito eh. Sabi nga nila, kayong dalawa ni Kuya Perinal mo, mag-uunahan na lang kayo. Kayo ni Kuya Perinal mo, mag-uunahan na lang kayo. Di ba? Si Kuya Perinal din, di ba? Single. Naghahanap na rin yun, malamang. Nag-iisip-isip na rin yun. May Kuwaiti girl, sino yung totoo yung Kuwaiti girl po, no? May Kuwaiti girl siya eh.
Mag-uunahan na kami ni Kuya Perenal. Sino mauna sa amin dalawa? Baka maunahan pa nga ako nun. Huwag short time kuya, dapat long time. Yung nga sinasabi ng mga ibang dito ko, di ba nasa Baguio ka ko, may dinadaanan mo yung red light district doon, dumaan ka. Ayoko. Dapat pang matagalan, ano yung short time? Ano yun? One night stand? Kalokohan yun. Ikaw, Bunsoy Amore ha. Lolo ko mo na rin ako. Kengkoy ka rin ha. Bunsoy Amore ha. Lolo ko mo si Kuya Makmak ha. Buti wala pa rito sila Bunsoy Irish. Ay, nag-aasawa na rin ako nun. Ay, si Bunsoy yan. Nag-aasawa na rin ako nun. Malungkot daw ang buhay pag wala ka daw ano. Depende eh. Sabi ko, depende kung hindi ka marunong magdala. Ako, nadadala ko naman. Ikaw ha, Bunsoy Amore ha. Loko mo rin ako. Loko mo si Kuya Makmak mo ha. Long time ka bang nalalaman dyan ha. Sabagay, kung masaya ka naman dyan, okay na yan, kesa naman papasukin mo yung isang relasyon na puro away at sakitan lang. Wag na lang. Tingin ko kasi pag nakapag-asawa ako, magiging Andres ni Saya ako. Ayoko na lang ng gulo. Maglinis ka, mamalengke ka, magano ka. Mamaya ganun ang makakagpo ko, wala patay. Mala Armalite yung nung nililigawan ko siya, akala mo hindi makabasag pinggan. Kami na, walang yan, parang Armalite pala. Araw-araw kang binobomba ng ng Scud missile, patay ka. Wala ka magagawa, syempre mapapatulan mo rin. Lalo pag madada. Diba? Ano magagawa mo? Madada. Tawa-tawa ka, Bunsoy ha. Ikaw na yung idea kanina nun eh. Mag-asawa ka na kasi kuya para masaya. Diba? Inatauhan ka rin. Sobrang ano ni Kuya Makmak mo, malamang mag-i-Andres ni Saya ako. Hindi ko rin alam. Tawa-tawa ka, Bunsoy ha. Loko mo si Kuya Makmak ha. Nako, huwag naman maging Andres. At tingin ko nga, ganun. May possibility, 'di ba? May possibility para lang walang away, para walang gulo, 'di ba? Sumunod ka na lang sa asawa mo. Huwag lang talaga yung huwag lang talaga yung matabil yung dila. Selosa, yung mga ayaw ko. Yung mga sosyal, ayaw ko. Lalo yung mga sosyal. O kumakain ako sa karinderya, matuto siyang kumain sa karinderya. Kumakain ako sa mga din sa ano lang, matuto siya sa ganun. Ayaw ko ng mga Starbucks. Magkape siya ng salabat. Magsalabat siya, magtimpla siya ng kape na para na rin siya nasa Starbucks. Maubos ang pera ko kung panay Starbucks yan. Kaya nga, wala na yata babaeng ganun ngayon.
Wala na yata ang babaeng gano'n ngayon, Papsat. Ay, Bulsoy. Hindi ko lang alam, wala na yata. Kung makatagpo ako ng gano'n. Pero sa totoo lang, maswerte talaga makakapag ano. Wala akong bisyo ha. Di ako nainom, di ako nanikarilyo. Wala akong bisyo. Di nga ako nasugal, di ako nasabong. Tong X, wala yan. Wala akong bisyo, kain lang. Kain lang. Pumasyal sa mga iba-ibang lugar. Ganun lang. Andyan lang yan. Andyan lang yan, Bunsoy, naka-silent lang. Andyan lang yan. Naku, umaalulong na naman itong mga aso. Narinig mo, Bunsoy? Ito nakakatakot eh. Yan nakakatakot pag umaalulong yung mga aso. Yung Doberman sa kabila, umaalulong na naman si Pablo. May nakikita yan. Totoo pala talaga yun. Pag nagaganyan palang aso, may nakikita sila. Minsan sabay-sabay pa yan, wild. Baga nito, umaalulong, nakatakot. May nakikita yan. May nakikita yan. Pag ganyan. May third eye yung mga aso eh. Minsan, magugulat yan ng biglang napapatigil yung aso. May tinitignan. Hindi naman natin nakikita. Diba? May nakikita yan. May third eye ang aso. Makaalulong na naman eh. Alam mo yung bintana rito? Yun dito sa likod ko, bintana yan. Bintana yan dati. Yung dating channel ko, nagla-live ako dati sa gabi. Nakataas. Nakataas yan, nakataas. Walang iya minsan. Koy, ano yung nasa likod mo? Di ako naniniwala nung una. Si ano nakapita eh, Bunsoy. Si Mami Japinay. Si Mami Japinay nakahalata. May matanda dyan sa likod mo, Koy. Dyan sa may nakadoon ng ano dyan sa bintana. Nakaganon sa bintana. Tapos may pinadala siya sa akin link. Totoo nga, naka-live ako, hindi ko napapansin. May ano sa likod ko, may matandang babae. Me. Kaya hindi ko na inaangat to eh. Nakaganyan na lang yan eh. Si Mami Japinay nakalata doon dati. Koy, may matandang babae dyan sa likod mo. Nakadungaw dyan. Katakot ako nun ah. Nabigla ako nun. Di ako naniniwala pa nung una. Nagugulat na ako. Mga ibang viewers nakikita na rin. May matanda talaga rito. Sa likod ko. May puno kasi malaki rito eh. Ang nakalata si Mami Japinay. Koy, sara mo yung bintana mo, may matanda. Sinara ko na lang. Wala, dyan lang yan. Nakaka-silent lang ito si Kuya Carlito. Yung experience ko sa Baguio City na yun, na 2 beses ako naligaw, sana wag na maulit yun. Wala na, pero wala na eh.
Kahit balikan natin ngayon yung lateral, wala na. Fine dining na eh. Well lighted nga eh. Well lighted pa nga ngayon yung haunted house na lateral, wala na. Fine dining restaurant na. Ang nakakatakot doon, after that, teacher's camp, di ba? Tapos may tulay na mahaba doon. Doon sa tulay na mahaba, meron doon. Black Lady. Black Lady yun, Black Lady. Diba, yung minsan dumiretso pa ako, pupunta pa ako dun sa may Botanical Garden. Tinawid natin yung mahabang tulay, diba? Yung Black Lady, meron dun. O mga launa, alas 12, langaning oras, makakasabay mo yun dun. Nag-aabang yun dun. Kaya kasi dati nagtataxi ako, iniiwasan din actually yung daan na yun. Dahil nga doon sa Black Lady na yun. Kung doon sa Lawakan Road, White Lady talaga, doon, black. Doon sa tulay na mahaba, black. Leonard Wood Road, Black Lady. Yes naman. Walang iwanan si Ere dahil dapat love is forever and ever. Parang yung kapitbahay namin sa probinsya. Grabe yun. Yung kapitbahay namin sa probinsya, sa Isabela. Parang araw-araw may telenovela. Alas 5 pa lang ng madaling araw, nagsisigawan, nagbabangayan. Grabing away na mag-asawa na yan. Inaantay ko na may magsaksakan yun eh. Parang laging may telenovela na naman sa kabila, sabi ng tito ko. Araw-araw yun. Nagbabasag, madaling araw pala, nag-aaway na. Hindi ko rin alam ano pinag-aawayan nila. Financially stable naman sila, maganda yung negosyo nila. Ewan ko ano pinag-aawayan nila. Maring kababayan mo. Imbang Narabi po, maring kababayan mo. Mami Malu po ba to? Mami Malu, kasi may jacket ka na po. Hello, host. Thumbs up. Alam ko si Mami Malu yata to eh. Maring kababayan mo. Ay hindi, iba. Imbang Narabi po, salamat po pasok sa akin live. Yan. Gusto po. Salamat, nakapasok naman po kayo sa ano ko, sa channel ko. Yan. Kwentuhan lang po. Baka naman meron dyan. Yung kwento ko po kanina, meron po talaga, sanay na lang ako. Meron po talaga actually. Dito nga po sa labas. Wait ayaw ko nga pong iangat diba? Ayaw ko nga iangat, baka nandyan eh. Dati po, pa nagla-live ako nun, nakabukas po tong bintana. Napansin ng isang viewer, yung taga Japan, si Mami Japinay, uy, may matandang babae dyan sa labas ng bintana ko. Yan, nagbaba po ng link si Maring kababayan mo. Support lang po natin. Meron po talaga. May pinadala siya sa akin yung link. Meron talaga. Habang naka-live ako, nakaganyan ako. Andun sa likod ko. Matandang babae, natakot. Nakikimarites. Sanay na po ako. Di ba pa, nag-umuwi rin po ako ng gabi sa Baguio. May parts din po doon na madilim.
may sighting din po doon. Hindi nadaanan kung mapuno doon. Bago po mag-Victory Liner, meron pong lugar doon na mapuno. May sighting din po doon. Wala naman. Host, bago lang po sa larangan na ito. Host, baka naman may ayuda dyan. Di pa po, mababa pa po channel ko. Mababa pa po channel ko, madam. Mula pa. Mababa pa. Ina nyo naman po yung ano ko, ilan po subscribers nyo. Compare nyo sa subscribers ko, ilan lang. 200 plus pa lang. Di hamak, mababa pa talaga. 200 plus pa lang. Bago pa lang din po ko. Bagong start lang po. Bago pa ako nakaka-live ulit. Nag-back to zero po ako na may nangyari doon sa dating channel ko eh. Kaya nag-back to zero ako. Okay, host. Kaya nga, last time, nang sinabi, I remember na, baba pa po kasi talaga channel ko. Miss 3D Japin na vlog. Kasi nakatulad ko, may edad na. Ako nag-asawa dahil hindi ako pogi, pero may destiny pala talaga. Akala mo, mas bata pang umibig sa akin. Okay naman kami, happy family. At least tumagal po kayo, di ba? Siya po talagang forever nyo. Siya po talaga forever nyo, di ba? Swerte kayo. Nakatagpo kayo ng forever nyo na. Yeah. Nakatagpuan nyo yung talagang right ng babae para sa inyo. Kahit mas bata, may forever kayo dalawa. Tumagal naman po kayo, diba? Compatible po kayo sa isa't isa, ganun yun. Compatible kayo sa isa't isa. Oras na ba? Tulog na rin tayo, kapsat, mga bulsoy. 11:30 na po ng gabi. May bukas pa naman. Bukas po ulit ng umaga, mag-live ulit tayo. Salamat po, Kuya Carlito. Yan, si Ma'am Maring, kababayan ko. Kababayan mo. Si Bulsoy Amore, salamat, Bulsoy Amore. Kapsat Ib, salamat. Mga pumasok pa. Yan, si Kapsat Johanshin, salamat, Kapsat. Baka kasi may malagpasan tayo, mahirap na.
Si Kapsat Diana, syempre. Kapsat Diana, salamat pagpasok sa akin live. Bukas ulit ng umaga, mag-live ulit tayo. Yan. Yan si Ma'am May. Salamat din po Ma'am May ha. Yan, bukas po ulit, mag-live ulit tayo bukas. Boss Odjogan, Lager, salamat din po. Pagpasok. Yan, magka-up na po tayo. Good night na po sa lahat. Lahat po nang pumasok. Bunsoy, good night sa inyo dyan sa Japan ha. Ingat ka rin dyan sa Japan. Kuya Carlito, tulog na po tayo. Salamat din po. Mga Bunsoy. Bunsoy Iris, Bunsoy Yenyen, Bunsoy JL. Alam ko nandiyan lang kayo, nakasupport. Salamat sa inyo. Ingat at God bless din sa inyo lagi. Bunsoy Yenyen, ingat ka lagi dyan sa States. Sa iyo sa family mo, Bunsoy Yenyen. God bless. Hindi kay Manang Shenny. Kapsat Eve, salamat din. Kapsat Diana. Yan, mga lahat ng mga nasa abroad. Bunsoy Amore, salamat din. Bukas ulit, type again. Bye bye. Salamat. Happy birthday ulit, Apo Bibi, Apo Lakay. Advance happy birthday na po kay Apo Bibi sa September 13. Ingat at God bless po sa atin lahat. BBM. Marcos loyalist lang ta. Bye bye. Ingat and God bless. Good night na po sa lahat. Salamat po.